Hello guys, welcome to my vlog ulit. Nagbabalik ulit tayo para sa unboxing na naman ng NBA cards. At ito na, dumating na yung order natin galing Shopee ulit sa murang halaga. Ayan guys, buksan na natin. A few moments later. Ayan guys, nabuksan na natin. Ayan, nakabox pa siya. Bubble wrap. Secure na secure ating NBA cards. Yun, ayun ang pangalan natin. Napakaganda ng box. Ayan. Uy, ano yan? Parang inat-inat na ng daga. Uy, may free. Bubbler. May free agad guys. Sino to? Tyler Johnson. Okay. Ganda niya guys. Parang disco ball. Ayan. Buksan na natin itong mga to. Ang kalat. Paano ba to? Oops. Kalat ng kwarto ko. Ayan. Nakarap siya ng gold. Sana maganda ang laman. Ayan, nagkalat na. Baba ko muna to. Ayan. Wawalis na naman tayo nito mamaya. Buksan na natin itong isa. Una. Ganda ng wrap niya guys. Gold. 20 pieces ata naman ito, alam ko eh. Bali 40 pieces natin. Yan. Damian Lillard ka agad guys. Sana magtuloy-tuloy. Hirap naman buksan. Damian Lillard. Ang ganda nito. Yun. John Wall. Okay. Uy. Terry Cruz. Chicago Bull. Okay. And guys, ang likod. Sino to? Langston Galloway. Ganda nung card niya. Prism. Sino to? Pete Maravich. Uy! Hall of Fame. Ano tong card na to? Mosaic. Ang ganda niya guys. Sino to? Di ko makita yung pangalan. Allen Iverson G. Uy, Allen Iverson. NCAA March. Okay, Upper Deck. Pau Gasol. Panini. Okay. Uy, ganda din Wesley Matthews. Talikod na. Okay, dito tayo sa kabila. Hindi ko kilala to guys. Yun. Bogdanovich. Uy, ganda guys. Ano to? Sacramento Kings. Bogdanovich. Okay, ang ganda guys. Ganda ng card. Tingnan natin mamaya mga halaga nito. Ano to? Ganda guys oh. Wesley Matthews. Rip City. Crusade. Okay, ang ganda guys.
guys. Ayun o, nagre-reflect sa ilaw. Ang ganda. $10 lang pala laman niya guys. Wala ka 20 pieces. Tsaka ito yung free. Si Tyler Johnson. Okay, next. Buksan natin itong isa guys. Ayan, maganda-ganda na papunta sa atin. Sana magtuloy-tuloy ito. Suns. Uy! Kyrie Irving. Ang maganda. Buksan natin. Secure na secure yung mga cards. Order na kayo sa Shopee guys. Napakamura lang. Search nyo lang dun. Lalabasan na yung mga NBA cards. Mga repack guys. Kyrie Irving. Number 65. Cavaliers. Klay Thompson. NBA Hoops. Okay. Mark Gasol. Ay, sa Pachulia. Okay din, ang ganda ng card niya. Detroit Pistons. Ba't ganon? Ang kapal ng card niya guys. Mambabalda to. Uy, ganda nun. Rajon Rondo. Ganda guys. Crusade. Ganda ng card niya. Nagre-reflect. Ito na. Kevin Garnett. Yan guys. Ganda ng card. Ang likod. Okay. Uy. David Robinson. Ewan ko kung Hall of Fame ba to. Ganda ng card niya guys. Talagang magaspang siya. Isang kapal. David Robinson. Uy, Andre Iguodala. Number 15. USA. Ang ganda guys. Andre Iguodala. Prism. Okay. Sino to? Tyler Brown Jr. Ang ganda ng card niya guys. Ayun o. Yung reflect and glass. Sino to? Hindi ko to kilala. Ayun yung pangalan niya. Alec Brown. Okay. Phoenix Suns. Ayun. Yun guys. Bali 20 pieces pala. Ang laman ng isang pack 10 pieces. Ang ganda nito guys oh. Iwalin natin itong mga naka-plastic. Ayan. Guys, pasensya na kayo sa video ah. Tsaka sa boses natin. Tsaka wala tayong gloves. Hindi tayo nakakabili. Pero ayun guys, ang gaganda nung iba. Mukhang may mga halaga. May mga presyo na sila. Ito kay Rajon Rondo siguro bawi na yung pinamili natin. Yan. Hall of Fame. Pete Maravich. Wesley Matthews. Yan guys, tingnan nyo naman yung card doon. Napakagrabing ganda. At si Tyler Johnson. Ayan. At si Iguodala, itong pinakamaganda guys para sa akin. Ayan, Prism USA number 15. Ayan, titingnan natin sila mamaya. Ito namang iba. Ayan, pakita ko ulit sa inyo yung mga nakuha natin sa dalawang repack.
Galing lang Shopee to guys ha. Kung gusto nyo bumili, search nyo lang sa Shopee. NBA cards, lalabas na yung mga repack dyan, yung mga murang cards para sa paninimula nyo. Ayan guys, ayan si John Wall, si Brown, Troy Brown, ayan, tsaka si Kevin Garnett, si Mark Gasol, yung dalawang Gasol nakuha natin. Ayan si Klay Thompson, ayan si Alec Brown, ayan si Kyrie Irving. Mabaliktad guys, ito maganda yung card nya, ang kapal. David Robinson, yung back nya, ayan. Tsaka si Sasa Pachulia, okay na din. Ayan, yung dalawang Gasol, yung magkapatid. Tsaka si Allen Iverson, yun, upper deck. Oops, nalaglag, hirap makuha. Ayan, yung likod, AI1. Ano? Puno na ata to, AI1. Tama ba? Ewan guys, titingnan ko to mamaya. Ayun no, AI1. Comment kayo guys kung may alam kayo dito. Sabihin nyo sa akin kung anong mga halaga nito guys. Ito, Langston Galloway. Ito, si Derek Rose. Don Russ. Ayan, si Damian Lillard. Okay. Ayan, si Bogdan Bogdanovic. Ang ganda ng card niya guys. Number 76. At saka yung last, hindi ko na siya kilala guys. Clippers. Ayan guys, sana nagustuhan niyo ulit yung ating pagbubukas ng NBA cards. Sana supportahan niyo ako guys. Subscribe kayo, like. Yun ang pinakang malaking tulong nyo sa akin guys. Subscribe and like. Follow nyo ako guys. Ayan. Sana lumaki tong ginagawa natin to. Sana may mga sumuporta dyan. Pasensya na kayo sa boses natin, sa video, kung low quality. Ay, nag-uumpisa pa lang naman ako guys. At nagtututo pa rin ako. Ayan. Sana supportahan nyo ako guys. Yan lang. Maraming salamat. Subscribe kayo para sa susunod na video natin. Thank you.